So, good day everyone. Ang ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-draw ng basic 2D objects sa GnaCAD na application. Pagkatapos nyo matap yung GnaCAD app, ay ito na yung lalabas. So, all you have to do is to tap this colored blue circle na may plus sign sa gitna at saka piliin itong matrix icon. Ito na yung lalabas. So, itong gumagalaw sa screen, ang tawag dito ay ang drawing space area kung saan dito tayo magdodraw ng mga different objects kagaya ng 2D at saka 3D objects. So, before tayo mag-draw ng 2D objects, tap natin itong may triple dot sa upper right side ng inyong screen at saka itatap ang settings. And then, tap ang object snap setting at make sure naka-activate lahat ng mga settings dito. Kagaya ng object snaps on, object snap tracking on, itong endpoint, midpoint, center, geometric center, node, quadrant, intersection, extension, and so on. So, kailangan natin itong i-activate. For example, ang endpoint at saka midpoint. Importante yan kung magdudugtong tayo ng isang line doon sa center or sa midpoint ng line, magbibigay ito ng guide sa atin kung itong line na ating pagdudugtungan ay naka-midpoint na, at kung magdudugtong tayo sa pinaka-endpoint ng line ay magbibigay din ito ng guide kung saan tayo magdudugtong ng linya sa endpoint. So, pag may nakita tayong icon na triangle, ito ay midpoint at itong square ay endpoint at center naman itong circle and so on. So, pagkatapos ma-activate lahat, just tap this arrow at babalik ito sa drawing area. So, sa pagdodraw, kung makikita ninyo sa inyong lower portion ng inyong screen, mayroong nakalagay na arrow, may Y at saka may X. So, ang tawag dito ay UCS icon or Users Coordinate System. Ang nakikita natin ay dalawang arrow lang, itong Y at saka X. Meaning, pag dalawang arrow lang, intended ito for 2D objects drawing. Ngayon, gagawa tayo ng square na may dimension na 50 mm both sides. So, all you have to do is to tap this color blue circle na may plus sign sa gitna at tap natin itong line command. So, kung mapapansin nyo sa may ibabaw, may naka-ask na specify first point. So, halimbawa, hindi mo na ako magbibigay ng exact first point. Itatap ko lang, depende kung saan ko gusto dito sa may drawing area. Halimbawa, dito ako magtatap. Ganyan. Tapos, may nakalagay na confirm input. So, ibig sabihin, gaano kahaba ang line na ating idodraw sa GnaCAD app. So, sa paggawa ng line, tap ulit natin itong color green na circle at idadrag natin going to the right. And then, maglalagay tayo ng 50 mm na haba. Pagkatapos, ay itatap natin ulit itong color green na circle or pataas. At saka magta-type tayo ng 50 mm. Tap ulit natin itong green. Drag left. Type tayo ng 50 mm. Tap ulit pababa at type tayo ng 50 mm. Then after ma-draw yung square, tap natin itong check icon sa may upper left portion ng monitor. So ito na yung square natin. So, halimbawa kung magdodraw tayo ng isa pang line, pero dito sa gitna ng square. So, ang gagawin lang natin ay tap itong
color blue na circle na may plus sign sa gitna. Tsaka tap natin itong line. Tap lang natin sa ibabaw. Yan. Pag may nakalagay na color green na triangle, ibig sabihin, yan na yung midpoint ng square na yan. So, gagawa tayo ng line pababa na may habang 50 mm. Drag lang pababa. Tsaka type itong 50 mm. Then, after ma-draw ang line na ito, tap natin itong check icon. Tap ulit. At gagawa na rin tayo ng line. Dito naman, midpoint ng square. Tap ulit natin at ida-drag natin going to right. And then type 50 mm. Then, tap check. So, ganyan lang kadali ang pagdodraw ng square. So, pwede natin itong i-zoom in at saka zoom out gamit ang dalawang daliri kung paano tayo mag-zoom in, zoom out. Kung mag-view tayo ng picture sa cellphone, ganito rin ang pag-zoom in at zoom out ng ating drawing. So, next tutorial, abangan niyo yung kung paano lagay ng dimension sa ating drawing. So, ang gagawin na naman natin ay magdodraw tayo ng circle. So, all you have to do is to click again this color blue icon or circle and then tap this circle command. And then, depende sa drawing, kung ang hinahanap ay radius or diameter, for example, ay diameter, tap this center diameter na icon. Then again, hinahanapan tayo ng center point for circle. So, halimbawa, ang center point ng circle natin ay dito sa may gitna ng square. Tap lang natin dito para hindi tayo mahirapan. Zoom in natin tsaka tap sa gitna. Ayan. Pagkatapos ay confirm input. All you have to do is to tap again this color green triangle and then drag nyo lang kahit saan at mag-e-expand na yung circle na yan. So, halimbawa, meron tayong 50 mm na diameter na circle. Type lang natin dito ang 50 mm tsaka check. Then, ito na yung kalalabasan. Ito na yung circle natin na may 50 ang diameter. So, yun lang. Abangan nyo na lang yung susunod na tutorial.